Magandang araw mga kagayem. Magluluto tayo ngayon ng dinuguang Ilocano, mga paborito ng mga Ilocano. Nanguraga ako ng kalahating kilong liempo at kalahating ribs ng baboy. Yummy. Tikunada nga, nanguraga, ibig sabihin, get now, pay later nga kunada. In short, panandali ang utang kalaw. Ay ito, gagayem, tatanggalin natin tong natitirang ribs niya. Baka malunok natin eh. Para subo lang ng subo mamaya. 'Di ba? Gagayem. Ayan, gagayem. Mangrugi tayong agiwa. Naimas tikwa at karne no malambot. Kasi bata pa tong baboy. Pasensya na mga gagayem, medyo namodel ang aking kutsilyo. Hindi pa nahasa eh. Walang pambili ng panghasa. Bite size lang tayo yung hiwa natin para swak sa bibig at madaling nguyain. Ituturo ko sa inyo ang pagmagic ng sibuyas at bawang. Para mas lalong sumarap, lagyan natin ng ice cream. Rocky Road flavor pa. Yummy. It's a prank. Hindi, yan, dugo ng baboy to. Tsaka nilagyan ko na ng suka yan para hindi mamuumuo yung dugo niya. Sangkutsa muna natin tong karne at paruwarin natin ang mantika niya. Ganito ang teknik sa masarap at malutong na dinuguan ng Ilocano. Naglalaway na ako Ito, tubig para lumambot. Mga 2 basong tubig. Maliit lang yung baso ko eh. Ang cute niya. Pakuluan muna natin tapos maglakay tayo ng konting asin para pantanggal lansa. At ito. Ito yung nakikita nyo yung mga umaapaw na mga scams niya, yung mga dumi niya. Tanggalin natin yan kasi malansa yan. Ayun, nagparwar na siya ng mantika. Madami yung pinarwar niyang mantika kaya bawasan natin. Marami masyado. Baka tayo atakihin sa puso eh. Bilugin ang karne. Gaya ng ex mo. Binilog ka lang niya. Char! Tapos ilagay yung bawang. At sibuyas. Amoy na amoy ko na. Sana nauumoy nyo rin. Char! Tayo'y maghalo-halo. Ayun, halo-haloyin natin para mag-mix. Siyempre, hindi mawawala ang paminta ng buhay ko. At of course, sunod natin tong ice cream. Dugo pala. Yan, ininayad lang. Dahan-dahan lang para yung paglagay ng yung dugo kasi pagka hindi mo dinahan-dahan yan, mamumuo tapos halu-haluin mo para kumalat yung sa laman niya. Eto mga gagayem,
Naglalaway na ako nalalapit na ang katotohanan. Puunayin gayem. Uray nakla makakatay ti banglo na deto lulutukon mabisin akon kakabsat. Mangantayon kalugaran. Naimas si pabulon ti stainless deto kakabsat.